Go. Halika na. Surupog naman. Ay, ding. Halika. Ayos ko pa saan eh. Halika na. Gulo mo naman. Nalayos ko. Yan. Yan, napulod. Pasok ka dito. Tara muna. Oregon honey. Yan, hello guys, magandang tanghali po sa ating lahat. Namiss mo ako? Ha? Namiss mo ako? Sinisilip mo? Andito kami sa ano nga ng mga bata, sa bahay ng mga bata. So para dalhan ng mga grocery at saka bigas. Anong dadong ko na sa mga aki? Sige. Nea, halika. Ano raw eh? Mababaw ng pag-agibo. Sige. Pada ko na si Pade. Pada ko na si Pade. Sana ini. Ito nga guys yung kalagayan ng bahay nila kasi pinapaayos natin yung yung bahay nila. So pinapalawakan natin yung kusina nila tapos pinapalagyan natin ng dito. Balkonahe. So, para pag umulan so hindi pumapasok dito yung tubig. Kumain na kayo? Ay ganggo. Gimbon. Di mo yata ako na-miss kumusta mo yung mga viewers natin? Ano na-miss? Okay. May tupak. May tupak. Sumpong guys si Jimboy. Itong mga ito. Walang laman. Wala din laman. Talbos ng gabi. Hindi ka pala. Gidel! Gidel! Ano naman short Dito na guys yung kusina nila kulang na lang ng bubong. Asan yung kambing nyo? Yan ko yan. Tignan natin yung kambing nila.
Yan guys, baka maragdagan pa natin ng dalawa to kasi yung sponsor ko nitong kambing sinasabi baka may makuha pa daw po na iba pa. So, chat ko lang daw po siya kasi dadagdagan yata itong kambing. Hinihingal ako. Bayad lang ako rin. Nabuhaan ko na. Balita araw lang. Hey! Hey, galing? Hey! Ha? Hey! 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 Ano mo lang mag-sap na ka? Nagkala ka? Kumain na kayo? Hindi, natapos na pala ko. Natapos Ano kaya niya? Anong ulam niya? Kalunggay. Nagino na ako. Sige na. Alam kong bitin niya sa kain mga kapatid niya. Magkain ka na muna. Daan mo na ito. Oy! Tamong nilabahan ko ko. Tungol! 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 Diyan ko talaga oh. Oh, pati. Pwede, nahihiya ka ba sa akin pwede? Pwede. Pwede. Tamong pagaw. Dito ka lang. Pwede. Pag-umis ka na. Di mo ko na-miss pwede? Pwede. Di mo ko na-miss? Ayun, parang ano sa akin yung mga bata na yun. Sikar na pala nito eh. Pati. Kapatay. Bubunay, bubunay. No? Oh. Tanong. Ito guys, yung pasalubong natin sa mga bata. Isang sakang bigas tapos mga grocery. At itlog. Saka yung ulam nila. So pinapasayang natin sila ulit para kumain sila ulit. Bulan. Bulan. Oh. Mayo. Oh. Agad. Gusto mo ito? Silipin ko yun. Ano pinangalan? Ay, ay, ay. Ito may kape, may asukal, kayong mga noodles, yung mga dilata, may mantika, toyo, at suka. So, nabili namin ng gatas yung mga bata. Napapay naman ang mga vitamins ko, ano? Ayaw ko yan. Sigurado ka? Ubos na alam mo din. Ha? No, lampas ng bang. Lagpas kalahati pa lang. Mag-iisang buwan na? Maluwi ka yung na ano. Ibigbo kayo sa pinipirit ko.
Kumain muna na bago kumain ito ha. Mamaya. Ito ba tayo? Anong balita? Ha? Ano? Ha? Sabi ko magdamit ka ha? Mag-shoot ka lagi ha? Ha? Puputulan yung titi mo. May mga ano yan si Padi. May tupak. Naray-ray ko na rin. Ikaw, gusto mo ba ng Oli? Gusto mo ng cellphone? Ha? Ayan, maraming salamat po pala kay Ma'am Jasmine. Alaw kay So, nagpadala po siya ng pambili ng cellphone ni Roy. Ay, ni Oli. Cellphone na. Nagpadala po siya ng 5,547 para sa cellphone ni Oli. Ay, Sarap. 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 Nay. Guys, walang sigla si Pade. Pati si Junil sa kasi Katayo. Kumusta ka na, Pade? Matamlay ka yata, Pade. Tay, kumusta tay? No? Kumusta ka na? Ha? Okay ka lang? Ikaw, Nel? Nel? Oh. Yan guys, si Pade nakakarinig lang ng pera. Bumangon. Ang palakas. Hindi. Bilis lumakas. Pagpalakas mo yung pera. Baka lumakas ka. Sundays. Talagang bulsa agad oh. Oh, gusto niyo din? Ayaw? Saan ka daw? Ha? Halika dito, Django. Halika, pasok ka dito. Ibibigay ko sa'yo, dali. Django. Ang dami tayong barya. Malakaw mo daw, malakaw. Ganap tayo ng tigil 5 piso, guys. Ay, bakla. Ha? Halika na, halika dito. Akin na 5 piso, akin na 5 piso. Akin na. Palitan natin ng 10 piso. Akin na. Sida? Hoy, sida. Lala. Oh. Agad daw? Ha? Agad, sida. Agad daw? Magkano sa'yo? Magkano? Days. Ha? This. This? Sida? This. Disney. Mayo. This. This. Django, alika dito. Pasok ka dito. Django, pasok ka dito. Bigyan kita ng 10 piso. 10 piso nga ibibigay ko eh. Ito. Halika, bigyan kita ng 10 piso. Halika. Kukunin natin guys yung loob nito ni Django Bustamante. Halika. Halika. Pasok ka. Halika. Halika. Tumuulan. Sida. Tagad. Halika. Ay, umuulan. Umuulan. Halika, pasok ko dito. Bigay ko sa lahat. Bibigay ko to sa lahat, oh. Halika, pasok ko muna dito. Pasok na. Oh, matuhog ka dyan.
Halika, Jinggo, halika. Halika na. Umuulan. Pasok dito, pasok. Umuulan. Halika, halika, halika. Kukunin ko yung 10 piso na yan. Dahil pa lang dito, yung kawayan, no? Mga bata ito. Buto na. Jinggo! Halika na! Surupog naman. Ay, ding-ding din na yung ding-ding. Halika! Ayos ko pa saan eh. Halika na! Yan. Yan, Madami napulod. na. So, pasok ka dito. Tara muna. Yan, tuwa-tuwa sige. Ay! Dala ko, mapasok ko ito sa loob. Buto na. Ay, lukong bata na dala ko ah. It's a prank. It's a prank. Ito naman, kanina, matamlay. Kaya nung makakarinig yung pera, buwangon. So, ayun guys, gusto ko po sana, kasi hindi naman habang buhay yung tulong dito sa mga bata na ito is andon. So, gusto ko po sana bago natin sila iwan, bago natin sila matapos tulungan, ipapayos ko po sana itong bahay nila. Manok. So kahit half body lang po. So sa ngayon guys, meron po silang 50,000 po sa akin para po dito sa dito sa bahay nila, para sa kanila. So magbibigay din po ako ng 15,000 para madagdagan po yung pampaayos po nila dito sa bahay. So, bali, 50,000. So, may 65,000 po sila. So, baka pwede po ulit akong humingi ng pabor na sana tulungan niyo po ulit akong may paayos po yung bahay nila. So, 50,000 guys. Galing po ito sa iba't ibang sponsor. So, galing po sa channel lang yung Kagom na name. Magbibigay din po ako ng 15,000 para pandagdag po sa gastos dito. Yan. Sa gusto pong tumulong para po sa pagpapaayos po ng bahay nila. So sa ngayon po may 65,000 po sila. I-contact na lang po kami. Ilalagay na lang po namin sa description kung paano po kayo makakapagpadala ng tulong dito sa mga bata na ito. Kasi sabi nga po na Roy, natatakot daw po siya pag mga bagyo. Ito mga light materials lang yung nila, yung bahay. So pag bumagyo nga naman, sira agad to. Baka mabalik naman kami sa dating. Baka mabalik naman kami sa dating harumi. Itong dating nagilid pagbagyo. Ano ba yung anong bahay niya? Kagilid kaya Roy. Tagilid? Oo. Ang atop sana para ay itong nipa. Nipa. Ay trapal. Bal. Ayan. So ayun din Roy, bumalik dun sa dati nilang bahay na trapalan yung bubong. Ayan. Sana guys, matulungan niyo po ulit kami sa pagpapayos po ng bahay nila. Kahit half body lang, tulad po rin kila Andre. So para maging komportable na po sila sa bahay nila. Atay, gusto mong ayusin natin itong bahay niyo? Ha? Sumupog na yan. Pogo na. Sa pogo. Tayo ganyan, madumi. Tindog na. Tindog na. Guys, luto na po yung kanin. So, dito na kayo, kaya na muna kayo. Bakit? Wala ka na ng damit. Magdamit ka. Na. Sindo, paano? Kinaralo lang kami ng ate ko. Ginibo ko para
Wala naman. Sigaw ka lang mo dyan. Sigaw. Ano? Ha? Okay. Oh. Ngayon. Sigaw ka. Sigaw na yung sigaw na. Diyan mo. Ay. Ay. Dali na, maghugas ka ng kamot. Hugas mo na dingding. Tay. Sige na. Ako na naman. Kakana. Kakana. Django. Majo. Da. Hey. Sige na, kakana ka mo dali. Kakana. Maghugas ka ng kamot. Dali na. Bingbing. Yan naman ka. Hugas mo na dingding nilo. Maghugas ka ng kamot. Dali. Hugas na kamot. Yan. Kagaling lang niya pa di sa sakit. Kaya matamlay. Ano, mo? Buyo. Kaya tukaw. Ha? Upo. Tuko mo na digyo. Sige. Nasaan naman si Django? Hindi. Kung kita ko yan. Sige na.